Hi guys, another day another vlog na naman tayo dito sa Canada. Ayan, pagpasok nga namin dito sa Seafood City. Aba, pas kung pasko na talaga dito guys sa Canada. September 1 na kaya ayan na naglabasa na yung mga paninda nilang mga nagkagandahan at nagkikislapang ang mga parol dito sa Seafood City. Ayan, at pagpasok na pagpasok mo palang din guys dito, ay makikita mo na agad yung mga napakaraming iba't ibang klasing kakanin na binebenta nila dito sa May Seafood City. Sa dami nga ng pagpipilian, hindi ko natuloy alam kung anong kakanin ang bibilihin ko dito. Pagkatapos ko ang kumuha ng kakanin, ay dumretso na nga kami agad dito sa may mga bilihan ng mga gulay at prutas. Sabi ko nga ay pang isang buwan na nga lang yung bibilihin naming grocery dito sa Seafood City para hindi na kami pabalik-balik dito dahil nga mga 30 minutes drive din yung layo ng Seafood City sa bahay na tinitirhan namin may nakita nga kung saging na saba na binebenta nila dito sa Seafood City kaya napabili na nga rin kami sana nga ay masarap nga itong saba na nabili namin dito dahil nakakamis talagang kumain ng saging na saba lalong-lalo lalo na guys sa probinsya ng Batangas na Diyos ko napakaraming mga saging na saba doon ito naman yung mga kalamansi na binebenta nila dito sa Canada Tignan nyo nga naman guys ang presyo gold na gold nga naman talaga <laughs> ang mga kalamansi nila dito kaya hindi nga ako bumibili lemon na nga lang yung binibili ko dahil mas mura pa ito namang si Bochi ay nakita na may binebentang langka abay nako binili nga naman yung langka na binebenta nila dito at pagkamahal-mahal sige na nga lang para makatikim na nga rin ako ng langka ayan naman yung mga binebenta nilang mga frozen na mga prutas dito guys sa Seafood City. Ayan nga yung durian na frozen na binibenta dito. Ayan guys, napakaraming mga frozen na mga prutas dito na binibenta. Ayan, mayroong mga longgan, mayroon ding mangustin na frozen. Ayan guys, ang dami-dami. Ayan yung rambutan, frozen din. Ayan, kaya kung gusto mong tumikim ng mga prutas dito na galing Pilipinas, guys, ayan, mga frozen, ayan, o, longgan, frozen. Ang daming mga frozen na prutas dito, guys, sa Canada. Ayan. At pagkamahal-mahal nga, ayan, yung durian. Ayan, depende sa timbang, guys, kung magkano ang presyo ng isang durian. Dito naman tayo sa kabilang freezer, guys. Mga frozen din yan na mga kakanin, mga bilo-bilo, mga bibingka. Ayan, nilupak. Nandyan na lahat, guys, kung tinatamat kang gumawa, magluto. Pwede kang pumunta dito sa Seafood City para bumili na lang ng mga yan. Ayan, oo, oh, oh, mga frozen. So, bali, ima-microwave mo na nga lang siguro ang mga yan at hindi ko pa na-try bumili ng mga ganyan. At ito naman, yung mga binibenta nilang mga karne na may mga kasama ng ricado. Ready to cook na yan, guys. Kagaya niyang chicken na may pang-apritada. Ayan, kumpleto na siya, guys, para ding style ng Pilipinas, guys na may mga kasama na siyang Ricardo. Ayan. So, hindi ka na mag-iisip kung ano yung lulutuin mo dahil nandito na siya. Ayan, kagaya niyan, pang tinola, mayroon na nga rin guys. Tapos yung mga lungganisa, ayan. Mayroon na lahat dito sa may seafood city. Ayan. So, bumili nga rin ako ng isang lungganisa dyan guys dahil nga next week ay magpapasok na. So, kailangan naming may mga stock na mga ganyan pang breakfast-breakfast ni Miggy. At pwede rin niyang pang baon sa school. Ayan. Yan yung mga bin binili namin mga chichirya dito. Hindi mo talaga maiwasan guys na hindi bumili ng mga chichirya kasi nakakamiss talaga yung mga chichirya natin sa Pilipinas ayan at dito naman tayo sa my meat section dito sa my seafood city alam nyo ba guys na kahit 30 minutes drive yung layo namin dito sa seafood city ay gustong gusto pa rin namin bumili ng mga karni nila dito dahil ang refresh ng mga karni nila dito kahit abuti ng mahigit isang buwan sa freezer mo ay talagang hindi siya nangangamoy yung kanilang mga binebentang mga karni dito at dito naman sa kabilang banda ayan yung mga binebenta nilang iba't ibang klase ng hot dog dito sa Canada. Ayan. So, wala kaming bine Ay, wala silang binibentang mga Pure Foods tender Juicy Hot Dog dito, guys. So, ayan lang yung mga mayroon dito. Yung mga Viva Hot Dog. Ayan. Yung... DJ hotdog at kung iba't ibang klase ng hotdog guys. So dito naman na tayo sa bilihan ng mga isda guys. Ang sabi dito sa tatak ng bangus na ito ay bangus uh, pangasinan, dagupan. Pero naman guys, pag titignan mo ang mga mata ay parang may mga sore eyes na. Kaya hindi na nga rin kami bumili niyan guys dahil baka namang hindi siya ano... Presko, dahil sabi nga nila, tignan daw sa mata ang isda kung bibili. Kaya hinayaan ko na nga rin si Bochi na siya ang pumili ng mga isda kung ano ang gusto niyang bilhin. At pumunta na nga ako dito sa may mga bilihan ng mga naluto ng mga pagkain dito sa gilid. At minamarites ko isa-isa kung magkano ang mga presyo. Ayan, may mga nakaredy ng mga pagkain dyan. Mga nilagang mais, may mga aros caldo Ready to eat na talaga siya guys. At ang tuyo dito guys sa Canada ay napaka gold na gold. Akala nyo yan guys. O oh, kung magkano yung tuyo na yan. Halos magti $10 na. At binilang ko yan isa-isa guys. Siguro mga pitut hanggang walong perasong toyo, Diyos ko Lord. Yung kagandahan nga lang guys, hindi ka na talaga magluluto sa bahay at hindi na mangangamoy yung bahay mo, hindi na mangangamoy toyo. Kaya kung gusto mo, ay eh, bumili ka na nga lang dito sa Seafood City. Natry ko na nga rin bumili yan noon guys, yung toyo na yan dito nung nag talaga ako. Binalikan ko nga dito si Bochi sa may bilihan ng mga isda dahil nga pagkatagal-tagal Abay kaya pala pagkatagal-tagal niya ay may mga kamarites na pala siya at may mga nakilala din silang mga namamalengke dito na galing sa Pangasinan. Kaya shout out sa mga taga Pangasinan dyan, lalong-lalo na yung mga taga Mangaldan, Pangasinan. Dahil may mga nakilala kami dito sa Seafood City na mag-asawa na nagro-grocery din dito sa may Seafood City na bumibili ng mga isda. So ayan lang guys, na shout out ko lang yung ating mga followers, viewers na mga taga Pangasinan. Ayan! Marami din dito sa Canada guys, mga taga Pangasinan, mga Pangasinense at Ilocano. So ayan lang guys, na i-share ko lang. Ayan si Ate, shout out sa iyo jan At sige, pili ka lang ng mga tilapia diyan, mga bangus at kung ano-ano pa at piliin mo yung walang sore eyes. Ayan na nga, at balik na nga tayo sa pamimili. Ayan, kumuha na nga rin ako nitong daing na bangus dito para hindi na ako maglinis at magpindar ng bangus pag uwi namin ng bahay. So, ayan na guys, yung mga bin binili namin o tapos hinihintay na rin namin yung mga pinapalinis naming isda dahil dito sa Seafood City guys, yung mga isda ay pwede mong ipalinis sa kanila, ipahiwa at noon guys ay nagpreprito din sila kung gusto mong magpaprito, hindi ko lang sigurado ngayon kung ginagawa pa nila yung mga ganun guys, yung pwede mong ipaprito yung bangus sa kanila para pag uwi mo sa bahay, ready to eat na siya guys, so ayan ayan na nga at bago nga kami dumretso sa may cashier, ay dumaan nga muna kami dito sa may bandang gis yung mga bilihan ng mga iba't ibang klase ng tinapay dito. Dahil paborito namin dito yung ube na tinapay nila, yung slice bread na ube. Tapos, namimili din ako guys kung ano yung gustong kong bilhin na cake. Dahil nung isang araw ay talaga nga namang naghahanap ako ng yema cake. Ayan na nga guys, buti na nga lang at pumunta kami dito sa may seafood city. Kaya napabili din ako ng isang round na Yema cake dito at $35 lang naman siya guys. Ayan, tignan nyo nga naman yung mga nakadisplay. Sino ba naman ang hindi matutuksong bumili ng kanilang mga panindang cake? Ayan na nga guys at magbabayad na nga tayo at para makauwi na rin tayo ng bahay dahil tinanghali nga kami ng punta ngayon dito sa May Seafood City. At ayan guys, may mga street foods naman silang binebenta dito sa labas. At napabili na nga rin tayo dyan ng kanilang assorted na street foods kagaya ng kikiam, squid balls, quick quick at kung ano-ano pa guys ayan guys, pauwi na rin kami ng bahay at alam nyo ba na pangit ang panahon ngayon dito sa may Edmonton, gawa ng wildfire na nangyayari sa may northwest territory kaya medyo mausok po ang paligid ng Edmonton ngayon so ayan guys, tatapusin na natin yung video natin ngayong araw, baka hindi ka pa nakakapagpalo sa ating Facebook page please follow our Facebook page, like and share at maraming maraming salamat bye guys!